Mga estudyante at guro ng Don Marcelo Jimenez Memorial Polytechnic Institute sa Dasol, Pangasinan, excited na sa face-to-face classes. Narito ang report. Balik eskwela na ang mga estudyante ng Don Marcelo Jimenez Memorial Polytechnic Institute sa bayan ng Dasol, Pangasinan. Mababakas sa mga estudyante ang excitement sa ginanap na orientation and opening program na sinimulan sa isang Thanksgiving Mass. May inihandang dance number ang faculty at ilang estudyante. Almost 2 years po kami hindi nakapag face-to-face and excited po ako sa mga gagawin po namin ulit at makikita po namin ulit yung mga friends po namin. Talagang yung school po, with the help of Sir Ray, talagang nire-ready po nila yung mga facilities natin. Pinapaayos po yung mga classrooms para maging comfortable po yung mga students sa ngayong face-to-face po. Maging ang mga guro, handa na rin daw sa muling pagbubukas ng face-to-face classes. Because some other teachers engage themselves in traditional learning. So napakalaki talagang adjustment natin na kung saan nag-switch tayo doon sa online learning. Ipinagmamalaki naman ng paaralan ang pagkakaroon ng Safety Seal Certification mula sa DILG na unang paaralan na kinilala sa Western Pangasinan. Unang-una, nagpapasalamat ako sa DILG, sa LGU for giving us the safety seal to our school. We tried our best to make improvements to our school to be a conducive, comfortable place of learning. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng paaralan na sumusunod sila sa minimum health standards. Joan Punsoy, Balita Amyanan.